Action on the spot! Ito ho ang nilapit ho sa amin. Isang 72 years old na American citizen ay lumapit ho sa amin. Alam niyo ho ba? Eh, gusto ho natin dito ipresenta kasi siguro makakatulong din kayo sa inyong advice. Pero meron ho kaming take dito. You can also give it a take para magbigay lina ho sa ating kababayan na American citizen. Ho, green. Siya ho'y American citizen. Okay? Taong 1969 ang ikinasal si Amansha kay Jerome Ducey. Tama ba? Okay, Junior. Sa kalauna, ito ho'y naging daan para siya ho'y makakuha ho ng American citizenship by virtue of marriage. Pero imbes na dual citizen, na baliwala ang Filipino citizenship ni Amansha. Kaya noong March 2015, nag-apply po siya ng Filipino citizenship. Pero 5 taon nang nakalipas, wala pa rin balita si Amansha. Ang buong detalye ng kanyang sumbong, panorin. Nandito po ako sa Bitag para humingi ng tulong. Noong March 2015, nag-apply ako ng Philippine citizenship. Kompleto ko na lahat yung mga papers ko. Hanggang ngayon, walang feedback. Okay, kasama ho natin ngayon. Okay, yung ginang ho. At take note, physical therapist to. Ang naging trabaho niya sa Amerika. Bago siya nag-retire, sila ho nanirahan ho sa Illinois. Okay? Sa Illinois, that's all, the state of Illinois, okay? Kung saan siya ho'y buwan ang tumatanggap ho ng $900, okay? Bilang hong pensyon sa kanyang SSS, katumbas ho'y humigit kumulang 49,000 pesos. Ngayon, si Ginang Amanda Aduce, okay? Ma'am, okay? Nahihirapan ho kayo kumuha ng inyong dual citizenship, okay? Opo. Parang medyo limang taon na kayo, pang limang taon na. Okay. Pabalik-balik ho kayo, from Illinois dito, o dito na kayo nanirahan ngayon? So far, ngayon, dito muna. Okay, dito ka muna. So, gusto mong sabihin, hindi malinaw sa iyo sa immigration. By birthright, alam ko, ikay may karapatan dahil born as Filipino citizen. Mm. And then by virtue of marriage, you acquired your citizenship sa Estados Unidos sa pamamagitan ng marriage. Mm. Now ngayon, gusto mong makakuha ng dual citizenship. Mm. Okay. Opo. So, nung mag-apply kayo sa immigration 2015 sa Bureau of Immigration. Opo. Sa Pilipinas. Ano daw ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, lito pa kayo? Eh, simple lang naman yan. Basta't importante, mapakita niyo yung U.S. passport. Ito ho, U.S. passport. Ano nga, citizen ho kayo. Pwede naman kayo unless wala naman siguro kayong records. Wala. Okay. Okay naman nakapag-retire kayo. Opo. Gusto mo lang magkaroon ng dual citizenship kasi criss-crossing ka na lang. Parang gusto mong biyahe na U.S. Opo. Pabalik. Kapag pag malamig doon, dito ka muna. Opo. Pag malamig dito, takbo ka roon. Opo. Okay. Ayun ang sinasabing the freedom of movement, retired, you know? Okay. Mm. So, ang hindi ko maintindihan, anong sinabi sa'yo ng immigration, bakit daw parang hindi ikaw nabibigyan ng linaw sa iyong status ng application for dual citizenship? Hindi ko nga alam kung anong... Wala. Mm-hmm. Okay. Anong nangyari. So, wala silang liham na ipinadala sa wala. Isa states? Wala. Mm-hmm. Sinong huling nakausap mo? Ikaw ba narepresent na ng isang abogado or ikaw lang ang nag-apply? Ako lang nag-apply. Alright. So, pwede natin tawagan siguro itong sa immigration, ano? Kung sila'y sasagot, ano? Alright. Subukan natin makausap si Dana Sandoval, spokesperson, mamaya habang tinatawagan natin kasi Biyernes ngayon, ano? So, what we gonna do, Nay, baka makatulong sa atin, ano, itong, pero mas maganda pag-usapan natin muna rito. Oo. Maliban ho sa inyong naisip na gusto nyong magkaroon ng dual citizenship, na kayo, American citizen na kayo, gusto nyo rin na Filipino. Opo. Dual, okay. Kayo'y naninirahan anong probinsya dito sa Pilipinas? Sa Mindanao, sa Agusan del Norte. Sa Agusan del Norte. Okay. So, okay, alam ba ng U.S. Embassy na gusto mo rin makakuha ng dual citizenship dito sa Pilipinas? Nagpaalam ka rin. Oh, doesn't have to kasi birthright mo yan. Pinatok pinanganak. Ay, kung wala ho kayong records, wala ho kong makitang dahilan kung bakit hindi ko makakuha ng dual citizenship. Madali lang naman ho to eh. Kung titingnan, makakatulong ho kami.
Kung sakaling di ho natin makausap itong sa immigration, kung nakikinig man kayo kahit sino sa immigration, oh, listen up. Yun ang mas magandang siguro, eto, nilapit sa amin. Biyernes ho ngayon. Tell me, sige, ma'am, ano nagtulak sa inyo kung bakit gusto niya maging dual kung saan you are now on the twilight years? Kasi karamihan ang kumukuha ng dual citizenship sila. Hoy, nasa 40, 50, yung mga medyo, you know, either kung ano man yung purpose nila sa pag-dual citizenship, may crisscrossing sila, either may mga endeavor sila, may mga bagay na mahalaga sila rito at nandoon. So, the best though. Kayo hoy, retired na, ano? So, naisip niyo lang ho mag-dual. Opo, kaya pero na naisip ko na mas mabuti na lang na mag-American na lang. Mag-American. Okay. Kanina kasi nagbigay linaw ako sa iyo. Okay? Kung naisip mo ngayon yan, nakatulong ba ako kanina sa paliwanag sa iyo? Okay. Madali. Okay. Ngayon, ang sabi ko kanina sa inyo, liliwanagin ko lang. Kung ikay American citizen, tapos kumukuha ng pensyon sa pamamagitan ng inyong Social Security, $900, which is almost 50, 40 something, okay? Opo. Okay, kung dito kayo, tanong ko lang sa iyo, saan mo kinukuha yung pension mo? Diretso bank to bank? Opo. All right. So, sa tagal ng panahon nyo rito, sa apat na taon ba, 2015? Opo. Kayo ba'y nagpapakita ng sinasabing proof of life na kayo yung kumukuha? Nandito kasi Pilipinas at kasi kuminsan, patutunayan mo ikaw kasi kuminsan yung iba yung mauna. So nagpapakita pa ng mga dyaryo at sasabihin ito. Pero ngayon, simple lang naman, tatawagan mo lang. Either, sa online, magpapakita ka na ikaw talaga yun, papakita mo. Ha, passport, maraming ways dyan. Ano nagtulak sa iyo kanina kung bakit naisipan mo based doon sa sinabi ko sa iyo? Mas maganda ikaw magsasabi. Kung kasi kanina medyo nagbigyan ka ng linaw, it is a conversation between the two of us. Mas maganda ikaw na lang magsasabi kung bakit naisip mo. Ano pong naisip nyo na matapos nyo ako marinig na ako naman, istoryahan lang ba? Dili man ako pwedeng maghatag sa imo ng advice. Kasi mas senior ka man sa ako. Okay? Okay? Matanda ho kayo sa akin. Ako'y nagbigay linaw lang. Ano? Ano hong nagustuhan ninyo kanina sa sinabi ko at medyo nakapag-isip na kayo, wag na lang. Sige, pakisabi niyo ho sa kanila. Ang nagustuhan ko yung sinasabi mo sa yung may edad na, tapos talagang mahirapan ka, pabalik-balik. Magiging komplikado. Kasi balang araw, baka ang demand nila, yung kuminsan, bumisita ka. Tsaka naisip ko rin, you're looking for more trouble na wala namang... Kaya kung saan ka pa ngayon na dapat, in the twilight years, na dapat relax ka na lang. Wala namang problema. Pwede ka namang bumalik. So, ang dual citizenship, papel lang naman yan. In your heart, you're a Filipino. Okay? Unless kung ikay negosyante, that's okay. Wala ka bang balak tumakbong pagka-senador? Baka naman gusto mong tumakbo na senadora, amansya, at duce, dual citizen, hindi ka po pwede ron. No. You have to renounce your citizenship. Wala ka bang balak tumakbong pagka-senador? Wala. Si Grace po. Wala. Dati, dual. Doon magka-lintik-lintik. Sabay renounce. O Pilipino, matechnika. Malapit-lapit na kasi ang 2022. Hindi mo ba naisip na, ano kaya, takbo akong pagka-mayor? Kasi baka ma-technical ka. No. Okay. Hindi rin makakatulong ang dual. You must be Filipino citizen. Right. So wala ka namang interest wala, doon. Wala, wala ang interest. Okay. May bala ka ba mag-set up ng negosyo rito? Kung saan ka pa, relax na lang, pensionado ka. So bakit mo pa kailangan ang kaya dual? Kaya nga nag-decided ako na hindi na ituloy. Alright. Okay. Mabuti naman kung sa salamat sa Bitag. Okay. Dahil maraming naitulong sa akin. Ay, ako linaw lang naman. Hindi ho ako advisor. Kaya yung mga
tao na may kailangan problema, bitag tayong lahat. Ako, pag ano ganyan, iiyak na ako sa ginagawa mo. Akala mo kasi, mababa luha ko dyan. I'm so touched, but yun sa iyong tiwala at yung ako'y pinakinggan mo na ako pa'y medyo bata. Pero ang aking experience is based on realities. Mm-hmm. Sa family namin, sa nanay ko, right. In-advise na rin namin. Kasi baka may time, i-demand ka nila kung saan ka pa medyo nagkakaedad na at medyo umabot ka na sa mga 74, 76, medyo mapapagod ka na. Mm-hmm. Kailangan doon ka para makuha mo, pahihirapan ka. Mahirap, di ba? Whereas, that's the best of both worlds. Punta ka lang doon, di ba? May anak ka ba sa Amerika? Mayroon. Mga professionals naman. Kinonsulta mo ba sila? Oo. Anong sinabi? Sinabi ko? Sabi pero sila ba'y pinanganak doon? Pinanganak sila doon. Oo, oh, talaga mga Amerikano sila. Mga American citizen. Opo. Okay, so dito sa parting to, tayo ba'y nakatulong kami sa iyo, ha? Malaki. Okay. Pero kung gusto mo pa rin ituloy na curious ka na maging dual, karangalan namin na tutulungan ka. Pero siguro kung pensyonada ka na, mag-isa ka lang ho ba? Matanda na. Okay. May panapanahon lang yan. Lilipas din pare-pareho tayo sa mundo. Wala namang mananatili, hindi ba? Basta't importante, happy. Opo. Alright? Ay. Karangalan ho namin ang pagtulong ho sa inyo. Okay? Alinaw. Pero anytime na magbagong isip mo, meron ba mang panahon? Hanggang kailan ho ba kayo rito? This year lang. This year lang? Uwi na ako. Ano, kailan ho kayo babalik? Mga March siguro. Okay. Sino bang binoto mong presidente sa US? Duterte ang gusto ko. Dito, Pilipinas yun eh. Ano ka ba, Republican or Democrat? Usually they're one Republican. Republican. Okay. Si Obama, hindi ba sa Illinois? Okay, liberal si Obama. Liberal, katumbas ay dilaw. Republican ay traditional pula. Ako gusto ko si Trump eh. Yung nabuisit na kongresista roon, yung ini-impeach ako. Yun na nga. The President of the United States of America. Sino yun? Nancy Pelosi. O, nakita mo yun? Okay. Anyway, sige ma, ha? Ay, ma. Okay, Nay. Okay, Nay. Anytime. It's nice to know you, and it's also a pleasure to help you. Anytime you can come back to us. Ha? Thanks a lot. Think about it, okay? Ito ang bitag pambansang sumbungan. Bitag!